Yes, good morning to Sir Jay at sa inyong mga taga-subaybay at tagapakinig. Okay, siguro nabalitaan nyo na rin po ito, PD, no? Yung tukol po dun sa grade 6 student na nadala niya yung kanyang, yung nadala niya yung baril daw ng tatay niya na pulis. No? Ano po masasabi nyo dito? At ang mahirap po, sa paglalaro niya, nabaril niya yung sarili niya at pumanaw pa dahil po dito. Yeah, at isang napakasaklap na pangyayari dahil lang sa hindi pag-iingat at sa negligent on the part ng tatay niyang pulis, Mm-mm. So pwede namang ang masakit diyan is pwede naman sanang maiwasan Apo. kung itinago lang ng maayos ng kanyang pulis yung kanyang baril, Mm. or kung sa on my own yung ginagawa ko kasi talagang ini-explain ko sa aking mga anak yung baril na pag hinawakan mo ay may mga safety precaution at mga golden rules na dapat mong ipaintindi sa kanila. Yun kasi yung ginagawa ko sa aking mga anak. Kaya confident ako na kahit nakalatag yung baril ko, alam nila na yung baril na yan ay nakakamatay at kaya may mga golden rules na palaging pinapamemorize sa kanila. Una is yung always treat the gun loaded, yung mga yon. And then pangalawa ay huwag mong ipapasok yung daliri mo sa trigger hanggat hindi mo ipuputok. And then pangatlo, make sure na walang tatamaan at safe direction yung patutunguhan. And then pang-apat, dapat alam mo yung kanyang babagsakan. Halimbawa, may mga tao doon sa banda doon, baka doon mapunta, matamaan ng stray bullet, mga ganong safety precaution. So, doon sa pangyayari sa San Jose del Monte kahapon, isang hindi kaya-aya at sabihin natin na napakasaklap nga dahil sabi ko kanina, pwede sana maiwasan kung ginawa lang ng ating pulis yung safety precaution na pwedeng yun na yung ituro or itago kung hindi man naturuan yung kanilang mga anak. Okay, mukhang ito pong pangyayari na ito po yung masasabing parang paalala or wake up call na naman syempre sa ating yan. Sa hanay po ninyo na hindi ka pwedeng maging kumpiyansa na baka akala mo yung anak mo naintindihan niya yung kadalikaduhan nitong ito ay paglaruan ng ganun lang. Ayun sa inyo po kasi sa part yun na orient ninyo. Pero lahat kaya sa tingin po ninyo, may ganun din pong patakaran or ganun pong idea tulad po ng ginagawa nyo, PD? Actually, yun nga sa aming mga pagkipag-usap sa mga station, pag pumasyal ako sa aking mga nasasakupan dito sa Pangasinan, ayun yung palagi kong inaano sa ating mga tauhan na ipaintindi sa kanilang mga anak kasi hindi mo talaga maiwasan yan na halimbawa pagod na pagod ka maghapon sa iyong trabaho, stress na stress ka, pag-uwi mo ay kung minsan nawawala yung hindi mo namamalayan kung saan mo na ilapag yung baril at merong ding mga mahilig na naka-cock yung kanilang mga baril o naka-loaded So, yun yung mga pinapaintindi ko sa kanila na pag uwi ninyo, dapat palaging safety precaution palagi kasi isang pagkakamali, kagaya nga ng nangyari kahapon, buhay yung katapat na hindi na natin maibabalik. Correct. Okay? Yun yung mga palagi nating sa ating information dissemination sa ating mga tauhan. Okay. Pero PD, dito medyo curious lang po ako. Siyempre, yan, yung ating mga kapulisan, talagang may mga anak yan. Ano bang edad na kaya pwede mong ma-explain sa mga bata na itong mga baril na ito? Or syempre, ang pinaka the best po siguro sa nakikita ko talagang meron lang lagayan or taguan. Although, inyo na pong nasabi kanina, paano pagpagod na, di ba? Yes. Actually, naumpisahan ko yung mga anak ko, mga mga 5 years old. And yung mga anak ko, 6 years old, pinapaputok ko na nga sila Pumuputok na sila. Ay, ganun ba? So, alam na nila. Yeah. Yung dalawang babae kong anak, tapos yung bunso kong lalaki, pumuputok na, marunong na sila sa baril. At Okay. yung second child, daughter ko, nakikipag-compete na. So, ang sa akin kasi is
yung baril is part na ng trabaho ko. Part Opo. na ng katawan ko bilang pulis, Totoo po. no? Oo nga. Madepensahan ko yung sarili ko at madepensahan ko yung mga tao, mga mamamayan. Mm. So, hindi mo pwedeng walang bahala yung safety. Kasi Mm. marami na tayong nakita, no, na to tell you, meron yung mag-asawa na mga senior officers ko Mhm. na nawalan ng anak. Dahil yun nga, pagod na pagod yung tatay, galing sa duty, pag-uwi, inilagay niya yung baril sa ilalim ng kanyang unan. Oo. So, kinabukasan, nagising, yung anak nila na 9 years old is pumunta dun sa room nilang mag-asawa is nakita yung baril. Oo. So, nilaro. Ayun, unfortunately, yun, na baril nga niya yung sarili din niya. Naku. So, namatay. So, di na maibabalik yung buhay, no? Oo. So, yun yung mga sa pamamagitan ng programa niyo, kung yung mga kababayan natin na nakikinig, Mm. na kung may mga baril sila, dalawa lang yung option nyo dyan. Kung hindi nyo maitago ng maayos, dapat turuan ninyo yung kanyang mga anak. Pero mas maganda yung maturuan, ma-educate yung ating mga anak. Kasi ang nakakamatay kasi dyan, yung curiosity. Yung anak mo, very curious, kagaya nga nung kahapon, di ba? Opo. Na-addict siya sa online gaming, sa mga baril-baril siguro. Mhm. Tapos nung nakita yung baril ng tatay niya, itinakas. So, in-experiment. So, dahil hindi siya marunong sa gun safety, ayun yung nangyari. Oo Okay? nga. Kaya nga ulitin ko, no? Ang unang-unang consideration sa gun safety natin is always na i-treat natin yung isang baril na loaded. So, ibig sabihin, pag trinit mo, yung inilagay mo sa isipan mo na ang lahat ng makikitang mong baril ay loaded, ibig sabihin, hindi mo basta itututok sa kahit kanino. Oo. Pangalawa is, yun nga, palagi mong, kung nahawakan mo yung baril, palagi mong itutok sa safe direction. Huwag mong itututok sa ibang tao o sa ibang bagay na ayaw mong masira. Yung mga mahilig And then, mag-prank, PD, paano kaya yun? Ano po, yung Yung mahilig? mga nagpa-prank, baka mamaya gawin nila pang prank yung... Yeah, yan na nga. Yung mga nagpa-prank na yan, kasi halimbawa sabihin mong na-treat mo na loaded yan, so tinanggal mo yung magazine, cleaner mo yung baril, walang baril, wala nang bala. Pero di mo masabi, baka naiwan mo, umihi ka, may pumalit na humawak, niload pala niya, tapos nag-prank ka, yun, pumutok, di ba? Oo. So kaya nga ang isang gun safety is always point the muzzle ng baril yung nakatutok sa safe direction. Huwag mong itututok sa mga bagay at tao na ayaw mong sirain. Okay? So yun yung pangalawa. And then pangatlo is yung kailangan yung daliri mo, huwag mo ipapasok sa trigger, sa loob ng trigger guard kung hindi ka na nakahandang kalabitin. Okay? Yun. Pang-apat, panghuli is make sure yung backstop o yung kung saan pupunta yung bala. Halimbawa, sabihin mo, pinutok mo sa bakanting lote, kahoy, nakikita mo bakante, na yun pala, sa likod nun, may mga tao, at may mga bagay na masisira. Ayun. Okay. So very clear po yun. Napakaganda ng ano nyo ngayon, paalala. Kasi syempre, yung mga hindi mahawak ng baril, walang baril sa kanila, hindi nila gano'ng problema yan eh. Kaya lang yung talagang merong mga kumukuha ng lisensya, tapos may mga nasa serbisyo, kahit nga security guard, yung iba, meron din naman silang hawak na ano, di ba, PD? Napaka-importante ito na maging aware. Mahirap kasi yung iba, baka makita nga yun, nalapag nga. Tapos, pinagtripan paglaruan. Yan ang delikado. Yes. Ang nakakamatay naman talaga dyan is yung kaignorantihan. Totoo po. Yeah. Kaya yung mga firearms enthusiast ay talagang ano yung mga yan, kung sila nga kung minsan nagkakaroon ng aksidente, di how much more yung mga hindi pa nakahawak ng baril na nagmamagaling kaagad. Yun ang nakakamatay. Yung napapanood lang nila tapos sinubukan na sa totoong baril. Yes, tama po, Sir Jay, tama. Di ba nangyayari yan? So ito po, ano masasabi nyo naman dito, PD? Kasi dahil po sa pangyayari or sa aksidente na ito, inatas po ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na lahat ng regional at school division offices na makipag-ugnayan sa mga PNP counterparts para po daw sa pagtukoy sa mga paaralan na nangangailangan ng mga spot inspection ng mga armas ng mga mag-aaral at kawani. Kasunod po yung mga, dahil nga po doon sa nangyari, doon sa grade 6 students po sa Bulacan. Yes, napakagandang
directive ng ating Vice President. Actually, Sir Jay, kung napapansin mo dito sa Pangasinan, since may assumption nung August, is yan yung gusto nating i-sustain kasi nung pag-assume ko nung August, yan yung unang order ko noon na lahat ng mga schools, especially dun sa mga along the highway na maraming dumadaan ng sasakyan, ay dapat may pulis sa pagpasok at paglabas. Kung minsan, hindi mo maiwasan na hindi nila natatauhan yun kasi may mga emergency na bigla lang nirespondihan. Pero as long na wala silang importante emergency na pinupuntahan, dapat may pulis tayo sa pagpasok at paglabas ng mga estudyante. And maganda yan na pagkakataon na isamantalahin namin para makapasok din kami sa mga school at payagan kami ng mga school principals. At actually ngayon, dyan sa idea niyan, nakakuha ko ng idea na iutos sa ating mga chief of police na samantalin yung pagkakanto na ito na makapag-coordinate at magkaroon ng information education sa ating mga estudyante. Ito isang oras lang na maturuan sila at maano sa mga school. And kasama na rin siguro rin yung paalala sa mga principals na yung mga kalang security guards ay paigpitan din yung pagkapkap at pagpasok ng mga estudyante. Okay. Ano po sa tingin niyo magiging parang sistema niya na PD kung halimbawa ang pumayag po yung mga superintendent o halimbawa principal sa mga eskwelahan, ito po magkakaroon kayo ng ang klase ng sistema ng pagkapkap para po bang sa security guard nila or magkakaroon po kayo ng random checking? Ano po ba pwede mangyari sa tingin niyo? Ang mangyayari dyan is yung security guard nila, ang Okay. makapkap. Yung PNP pwede mang nakaalalay, pero yung sinasabi ko, more on more on information education yung dapat nagagawin natin ng kapulisan. Okay. So sasamantalin namin yung directive ni Vice President na yan at para at least yung mga principal ay wala silang rason na hindi i-deny yung ating kapulisan. Na pwede pumasok sa nilang, mga school. ano yan ba, parang ibig sabihin po ba nito PDA? At isingi kayo ng parang isang oras sa kanila na pwedeng sa gym gawin or 30 sa minutes room? can do, Sir Jay. Po. Mahaba na yung 30 minutes na yan. Okay. Unless yung mga question and answer, mga ganun. Ito ba'y parang hindi naman parang lecture type siya na mangyayari? Para Yes, lecture type na ipapakita natin doon kung ano ang epekto nito pag hindi ka marunong, na makakadisgrasya ka, makakasakit ka ng kapwa mo, and then ituturo natin, ito yung mga dapat mong gawin, ito yung mga safety precaution, mga ganyan lang na basic. Okay. At yung ano po, ito tanong ko na rin PD kasi marami pong kinumpis ka ang PNP ng National Firearms and Explosive or PNP FEO. Dito po sa atin po ba may mga nakumpiska na rin tayong mga baril or mga binaway pong mga lisensya? Yes, marami tayong actually sa isang buwan, Sir Jay, hindi tayo bumababa sa 14 ng mga baril ang nahuhuli natin at na-apply natin ng through search nakukuha natin through search warrant, yung mga police response sa mga checkpoint at iba-ibang bagay, cap operation, mga ganon. Sa data natin sa Pangasinan, Sir Jay, every month, di ba, minimum yung 40 plus na mga baril ang nakukumpiska natin, mga illegal firearms. Okay, so importante ito po ay meron pa bang parang ginagawa kayong PD para ipalalahanan yung mga hindi pa nakapag-renew ng kanilang mga lisensya? Yeah, meron tayong maganda kasi ngayon dahil systematic na yun, no? Lahat ng mga police stations, meron silang listahan ng nasa area nila na hindi nakapag-renew ng firearms. Ito yung Uplan Katok na pinupuntahan ng ating mga patrollers at nire-remind sila. So, maganda naman ngayon dahil meron ng 10 years na validity ng LTAP natin. Yung hindi na kagaya nun na every 2 years. So ngayon, pag nag-apply ka ng LTAP, is 10 years na. So pwede ka nang dire-diretso, hindi na hassle sa ating mga mamamayan. At yun nga, yung sa ating effort pagdating sa illegal firearms ay talagang tuloy-tuloy po yan, parang drugs po yan. Kasi kung hindi natin aalisin itong mga illegal firearms na ito, ay pwedeng magamit sa mga krimen at lalong-lalo na pag may parating na naman yung election. Okay. Ito PD, nabanggit nyo na po yung tungkol sa drugs, no? Dahil naging reason po yung tungkol doon sa, di ba nagkaroon po ng parang courtesy, resignation po sa mga
PNP at isa naman po kayo doon sa tumalima dito. Pero sa huling sa huli po kasing balita ngayon ay yung mga matataas na official hindi pa rin daw nagbibigay. Yung mga 10 matataas na official. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Siguro, karapatan din nila yun. Mhm. Dahil nasa batas naman natin na and no less than the SILG and the Chief PNP ang nagsabi na ito ay voluntary. Apo. At sabi nga ng ating Chief PNP, it is involves personal character and moral ascendancy kung tatalima ka o hindi. So siguro may mga reasons sila. And of course, respetuhin natin sila. And ang totoo naman if may mga doon sa ma-find out ng five-man committee na involved talaga, is babalik naman talaga sa legal process yan. So, ganun pa rin, pupunta pa rin sa legal. Kasi hindi mo naman pwedeng, pilitin. Kagad, i-convict ka agad yung isang tao. Okay, kasi meron na lang daw 7 full colonels at 3 general. Ang hinihintay para makumpleto na yung sa 3rd level ranks. Pero sa inyo po kasi, kayo naman yata pagka-announce, after 1 week ba, ilang araw lang yata yung sa inyo PD, nag-courtesy resignation na rin kayo, The following day, Sir Jay, nag-signify kagad tayo. So sabi nga nila, pag wala ka namang ginagawa at kinakatakutan, wala ka naman dapat matalalahanin kung magbigay ka ng courtesy resignation, di ba? Yes, and to tell you frankly, I've been the chief of Integrity Monitoring Enforcement Group for 2.5 years prior to my assumption as provincial director. And malay mo, yung mga sinasabi nyo na involved, dumaan mo na sa akin yun, baka na-validate ko na yung mga yun. Ganun ba? Tanungin ko kayo pag nakita ko kayo kasi hindi natin pwede bang off the record yung tanong nila. Oo nga, syempre kayo naman po bago ko makalimutan, nice magpasalamat po sa inyo ni Ka-Partner Ilet. Maraming salamat daw PD dahil in-actionan niyo po agad or ng Alaminos PNP ang tinawag niya na problema sa inyo. Yan. Yes po. May malaking nota ko dito. Salamat daw po. Welcome po. Okay. So yan PD, itong basta kayo, isa kayo dahil po sa nangyari na ito. Ano po bang naging action nyo ngayon? Meron ba kayong naging parang programa or action para maiwasan na magkaroon pa na aabot ng magka-court resignation pa kasi nag-involve yung mga ganito? Talaga naman merong mga ilan-ilan pa rin talaga na na-involve. Lalo na ngayon, yung nangyaring, crime of passion daw yung sinasabi doon sa isang negosyante. May involved na naman na men in uniform doon, PD. Yeah, actually, itong programa ng ating Chief PNP na yung kasimbayanan, yung kapulisan, simbahan at mamamayan, ang main player talaga rito na talagang binibigyan ng emphasis is yung ating mga religious sectors, different religious sectors na sila yung umaalalay sa kapulisan. And kung nyo yung programa natin dito sa provincial office, yung every Wednesday, yung programang kasimbayanan Bilis ang Bilis, parang ganon, na ini-invite natin yung ating mga pastors, yung mga iba't ibang religious sectors na sila yung nagsishare ng sa gospel ng Panginoon. And ang maganda nito kasi hindi lang inuuna yung kapulisan. Weekly, meron tayong interactive meeting sa mga pastors. So lahat ng mga pulis natin, merong mga life coaches na tinatawag. May mga pastors na umaalalay sa kanila na nag-share ng gospel ng Panginoon. And naputol si PD. Kasalanan ng telcos po yan, ha? Baka nagkaroon ng technical problem lang. Sandali. Baka balikan natin, di pa nakapagbigay ng paalala si PD. Yan. Kasama na uli natin si PD. Pasensya na po, naputol PD. Ay, na busy? Nalobat? Naku, baka nalobat ang ating din. Kumbaga, magiting na PD dito po, no? Magaling na PD at masipag din. Yan kung integrity ang pinag-uusapan, yan po yung kanyang isa sa kanyang pinag-iingatan, di ba? Yan, naging officer din siya dati, di ba? Ang alam ko, isa rin po siya sa mga ng IMEG dati, di ba?
Okay, so napakahalaga po mga kapartner na yan, kung merong hawak na baril, ni-educate nyo po yung mga anak ninyo. Tama din kasi mga pulis, hindi naman nila maiwasan na itago yung baril sa kanilang mga anak at makikita talaga yan. Trabaho na nila yan eh. Kahit nga yung mga security guard, di ba? Yung iba, may mga, tala rin mga, ano yan, yung mga issued na baril sa kanila. Oh. Eh kung uuwi ka, halimbawa, uuwi ka sa inyo, men in uniform ka, eh dala-dala mo talaga yung ano na yan. At yung mga anak mo makikita mas maganda ng kumbaga sa kanila ay, yan, balikan na po natin. Ayan, nakabalik na po si PD. Pasensya na PD, biglang nawala. Yeah, opo. Opo, yung po kanina sinasabi nyo PD about sa programa ninyo. Yeah, yung meron kasi kaming mga life coaches. Ito yung mga different religious sectors na nagki-cater sa ating mga kapulisan. Hindi lang sa Pangasinan, this is a nationwide program ng ating national headquarters. No? So, in some way, natatouch siguro rin yung inner na katauhan ng ating mga kapulisan. Kaya alam naman natin na wala namang being a Christian country, wala namang napaka-imposible pag talagang yung Panginoon yung gumalaw. At ito nakakabawas din siguro, kaya nakikita niyo dito sa province natin ng Pangasinan so far wala pa naman tayong mga loko-lokong mga pulis na naitala as of now. Okay, so ibig sabihin nakakatulong po ito para sa kanilang moral values din, mga ganon. Correct po, correct. Ang laking tulong po nito, Sir Jay. At sabi ko nga, walang imposible pag in-involve natin yung nasa taas. PD, meron ba kayong mga activity ngayon na pwedeng asahan? Bago ko po hingin sa inyo yung mensahe po ninyo, meron po ba kayong mga upcoming pa events or activities sa PNP Pangasinan? As of now, wala pa tong sundaro, pero last Wednesday yung commemoration ng SAF 44 at inano natin sa San Nicolas, kasi taga doon si late Piuto Mejia na kababayan natin na namatay doon sa mga sapanong sa SAF 44. Okay, hingi na lang po ka ng mensahe nyo, PD, para po sa ating mga kababayan, lalo na yung may mga anak na, tapos yung kanilang mga magulang ay humahawak din ng baril. Yes, maraming salamat Sir Jay sa inyong programa. And sa ating mga kababayan sa Pangasinan, yung mga gun enthusiast na kagaya ko, siguraduhin lang po natin na maituro natin, turuan natin yung ating mga anak sa mga gun safety. At mas maganda na gawin na natin ngayon kaysa magsisipa tayo sa huli, kagaya nga nitong nangyari sa Bulacan. And I'll take this opportunity na magpasalamat din sa ating mga gun enthusiasts sa Pangasinan na wala tayong naitala na illegal discharge of firearm itong nakaraang Christmas and New Year ng 2022. So maraming salamat sa inyong cooperation, and sana po patuloy po tayong magtiwala at tumulong sa ating kapulisan. Thank you Sir Jay sa inyong programa. Alright, maraming salamat po ulit. Maraming salamat po. Mabuhay. Yan po ang ating Provincial Director ng PNP dito po sa Pangasinan, si Police Colonel Jeff E. Fanged. Yan, okay.